does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me when you close your eyes? Tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours for the rest of my life, I'm gonna love you. Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever. Ayan, pupunta kami ngayon dito sa She's Park. Ayan yung pasok kami. Ayan, She's Park. Ayan, pasok kami sa loob. Ito yung entrance. And welcome to She's Park. Ito guys, yung 25-meter high artificial waterfall nila dito. Ayan, ang ganda. Meron silang mini fountain. Ang mini fountain nila. Daming tao. Tataas ng bundok. Yun, ang daming tao ngayon. Holiday. May nag-iihaw. Ang dami. Daming tao. And medyo mainit na ngayon. And meron pa sa taas. Picnic ang mga tao dito. Ayan. Usually pumupunta lang sila dito para kumain. Mag-ihaw. Ngayon, aakyat tayo ng 506 meters of walkway papunta dun sa pinaka main viewing platform sa taas. Ay! Akyat, akyat. Akyat kami sa ha, napagod na ako. Wala pang kalahati. Ayan. Meron pa doon sa taas. Ayoko nang puntahan yan. Mataas. Ha? Kaya tayo doon dali. Plus. Pagod. Oh my God. Hirap mataba. Ang hirap naman. May hingal na ako. Ayan na. Nandito na kami. Sa pinakamataas. Ay, hindi pa pala. Meron pa pala doon. Pambaya. That's what it takes to learn that sweetheart.
Ito guys, yung second to the last level natin. Ayan, ito yung mga view dito. Ngayon, punta tayo sa pinakamataas. Kung kaya ko pa. Hingal ako. Ayan, malapit na. Ayan, sa wakas. Ito yung view sa pinakamataas. Ayan. Mga flowers din. Then, meron pa doon. I think yan na yung last. Ayaw na pumunta dyan. Mga flowers. Ayan. Then, ayan yung sa baba. Oh my God. Meron pa naman akong fear of height. Ayan naman yung baba. Taas namin. Pares ko dito sa taas. Pero ang hirap umakyat. Kasi ma-chubby na ako. Ayan o. Napagod na yung asawa ko. Ayan o, taas. Daming tao dun. Daming tao dun. Nag-ihaw. Picnic. Ito ang cheese park. Ayan guys, nandito kami sa cheese park. Ayan yung pinakamataas. Dito kami ngayon nakaupo. Ayan, yung background namin. Pagod kami sa pag-akyat. Ayan, pahinga muna. Baba ka na yung mamaya. Ayan, pangit lang ano nila hagdan. Malalaking ano ba ito? Ha? Semento? Bato? Malalaking bato. Ang daming tao. Natalakay. Laruan. Playground. Ang daming bata. Kahit para matanda. Ayan guys. Ang cheese park. Doon kami galing. Ayan guys.